morning guys! Another day, another vlog. Kumusta kayo lahat? Kumusta niyo ba ako? Char! Ayan. Nagpapaano kami ngayon, nagpapatrabaho. Ayan. Pero maulan guys. Suspended naman yung klase. Online class ngayon. Lahat? Oo, lahat suspended. Tapos ngayon, alas 9 na guys. Alas 10 na? Natin na pala. Mag-on sila snack. Masal. Kaya na po. Ayan, bumili ako ng tinapay. Banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Asan si Bunso? So yun guys, galing kami sa labas ni Kuya kasi bumili nga kami ng sayote kasi magtitinola si Papa. Tapos na-flat yung motor ni Pa. Si Kuya, wala nang Pito? O kaya nga sabi ni Yen, wala daw na pito yung motor. Palitan yun. Sige na. Interior. Ha? O di pa palitan na. Wala yung pito? Bayad. Kaya ganda pa kayong binamano. Manggura na daa. Babayadan man. Binamano kaya. Di ba ang bayad after kang ninda, pag-ibo, pagtrabaho ninda. Bako man utang. Diba na? Nata. Pagkatapos nandig, pag natapos ninda, pag naayos na, ayan guys. Pag naayos na, saka na bayaran. Pansit guys. So yan guys, oh. Kain po. Ay, sarap. Minara mo. Ito. Hindi dumira mo. So yan guys, yun na yung tinabaw nila kahapon. Naglagay ng pang-beam yung na bakal tsaka itong mga kahoy. Kasi ewan ko kung maglalagay, magbubuhos na. Hindi pa ata. Kain po tayo guys. Ayan, konti lang yung kilo ako sa maliit lang na nalalagyan. Kasi baka bigla akong lumobo. Char! Lagyan natin ng sugar. I-edit mo pa naman. Pag uwi ko dito kagabi, wala na guys. Wala nang crabs. Pansit patigdi! So ayan guys, kain po. May tinapay pa. Buti na lang na-suspend ngayon. Ako naman silang tinapay. Kaya nakapag-vlog ako. Gusto ko tong cookies. 2 pesos lang to sa bakery. Ayun. Ayan, ganito yung gusto ko, yung mga sunog-sunog, tutong. Yung tutong-tutong. Masarap, mainit. Saan mo binakalan niyo? Bakery, sa crossing. Inay dyan? Digilot sa pansit. Ito sa ito, dito ko ini. Diyan. Masarap ang kayo doon sa Banaway sa dyan. Saban mo, nagbakal? Hindi po malawa. So, nag-video ka. Wala, Doon kayo na nagbakal. May tubig, di ba na maliit?
Hina! Ano si Bunso? Ang gulo sa kwarto. No, no. So, yan na guys. Ayan yung lulutuin ngayon ni Papa. Ito yung binili nila Mama doon sa sa Kawayan. Ito yung isda yung napanood nyo. Bataway. Bataway ang tawag niya dito sa amin. Yung lumalaki guys, yung tiyan niyan kasi parang may laman. Piga ito, di ba? Lumalaki yung tiyan niyan kapag siguro mataba. Ewan ko basta yung piga lumalaki. Ayan, manok. Magtitinola si Papa. Guys, nakakabagot ang panahon. Yan sila. Guys, pag online ko, may online class daw kami sa Patfit ng alas 11. Magpi-premiere sana ako. Ang oras ay 10:28. Hoy, oh my God. Anong oras pa yung schedule? Bad trip naman to si Suspend pa kasi. Pero okay na yun. Suspended. Parang, 11 to 12 lang naman. 1 hour lang naman, guys. 1 hour lang naman mag-online class. Pero go. Kaso, nilabhan ni Mama yung mga uniform ko. Wala akong uniform tuloy. Wala. Ay, eto, merong isa. Buti naman. Buti nagpatay pa ako ng isang pair ng uniform. Pwede na yarn. Tinola sa maulan na panahon. So yun mga kabikulan na mamaya mag-online class kami. Sinimulan ko na din yung premiere ko andun sa kwarto. Mamaya sisilipin ko yung mga nag-comment. Tapos ayan si Papa, magigisa na po siya ng ayan, para sa tinola. Halik na guys. Oo, tanghali na po. 11 na. Di ba man? Ay, ano pala, 10:30. Oo, 10:35 pala. Kasi mga 11, kami, mag-online class. Guys, ayan sila sa taas, guys. Pala ngayon, magpuporma. Yung lalagyan niya ng puporma niya ng plywood. Para, di ba, pag magbubuhos. Buti na lang tumila yung ulan. Guys, pag sinususpend talaga yung pasok, nagiging maganda yung panahon. Hindi naman yung talagang maganda, pero nagiging okay siya. Di ba? Pag nagsususpend, bigla na lang yung hindi na malakas yung ulan. Huwag na lang kayo magsuspend. Char. Kahapon hindi man sinuspend. Ang lakas-lakas ng ulan. Binabaha na yung mariners. Bisitahin natin yung premiere ko, guys. Ayan si Bunso. Hoy, Bunso. Ang pangit na, guys, ng kwarto ko. Mag-renovate pa tayo niya. Ang dami nang nag-comment. Shower out sa kanila. Sa kanilang mga sumusubaybay sa premiere ko. Ayan, lagi silang present. Gigisa na po si Papa. Ang bango na. So yun guys, mag-premiere po muna ako. Iwan ko muna kayo dito kay Papa. Dito muna kayo kay Pa. Pa, baka matumba. Ang ano mo na yan.
Oo. Kuya, dito pa ako. Dito pa ako. Huwag mong pansinin yung boses ko Sino doon ba? i-shoutout mo nga? Shout out kay Kathleen Banig. Huwag mong pansinin yung boses ko doon. Hindi ako yun. Hindi ako yun. Tawang-tawa si Tawa. Oo, di ba kasi mga? Yan, si Kuya Rodel Vlog. Follow nyo guys sa Facebook. Uy, umulan na naman. Yung ulan dito guys, paabot-abot. Uulan, tapos bigla na lang titila yung ulan. So, ulan na naman. Kasa inis. Balita ko kasi may bagyo pa daw na parating. Nakalaog na pa? May bagyo na naman daw guys. Hindi na kasi ako nanonood ng balita. Hindi na kami. Yung kasi yung TV namin before, yung maliit lang. Palagi kami nakapanood ng balita doon. Dito, na na sila manood. Oo, tapos minsan sa radyo na lang, nakikinig na lang ng radyo sa balita. Minsan sa yung balita, maririnig mo sa chismosan yung kapitbahay. Charot. Pero totoo yan guys, at least na-inform kayo. Dahil sa mga kapitbahay. Magpiprito si Papa guys ng etong isda, yung bataway. Mabaho yan guys, dati hindi ako kumakain yan. Pero pag prito lang, pag prinito masarap. Pero kapag inunon ganyan, yung paksiw, hindi mabaho. Malangsa pala. Oo, malangsa. Yun nga, mabaho. Di ba? Ito ba?
sabi ko lang na pinipito na ni Papa yung ano, bataway. Bataway na malangsa. Mura lang yun dun sa binilhan nila mama doon nga sa Kawayan. Kaya, nag-ampot si ate mo, sabi na kay Ken, duman sa tagsadiri. Nangkitinasan niya. Nagdagay mo daw, kaya yan kang mga reject da. Reject? May reject pa dyan. May reject May reject yan. Mga reject da. Tapos mo yan ang ito pulis-pulis. Ano yung, ano tawag dyan? Umaambon. Ano ba yung chinelas? Tapos si Aba naman dito, meron siyang ginagawa. Ito guys, kakatapos ko lang po mag-premiere. Ayan, nagpuputol si Aba ng, ano nga ito dyan ba? Alambre, ate? Alambre. Pang ano yan, yung pang tali. Dahil guys na ginaganon. Ay, hindi pantay. Tingnan nyo, hindi pantay. Yung ginaganyan. Panali. Kasi yung ano, pang forma. Para sa beam. Pang forma sa beam o kung ulan. Maliligo naman tayo mamaya. Ligo lang yung gamot dyan para maiwasan magkasakit. Hi guys. Ano guys, okay naman yung vlog ko guys. Nakahila pa. Ay, no. Nagbulat ako sa gibo na tama na. Nakatrabaho nito pa ni Jet. Hi. Jet. Beto mo. Hi. Magkakawayan. Hey. Sino ang mag-DIT sila nga? Ano man dyan kayo mag... Jet. Hindi ako makaakyat. Wala man na akyatan. Mataas oh. Kaya parang malawa. Uy, ako pa yung magdumana na ako. Uy, ayan guys, baha. Pantay na yung tubig. Kaya hindi pa yun maasin kadahan. Tingnan na, bibisitahin natin dito yung tanim ko. Tanim ko. Ay, hindi pa siya hinog. Let's go. Guys, umaambon. Pero maliligo na lang tayo. Ay nako, wala nang hinog yung tanim ko dito. Tanim ko. Ito. May isa din. Buti na lang may isa. Okay na to. Let's go. Si mama nag-iigib ng tubig. Nag-aarawa siguro. Maasim kapag hilaw. Oh. Guys, yung tinola. Ayan guys, nag-bis na ako ng pang-PE namin. Ito yung pang-PE namin kasi nga PE subject kami ngayon.
So, hindi pa naman si sir nagsisimula kasi nag-aantay pa sa iba naming mga kaklase na pumasok sa Google Meet. Ayan si Papa. Ayan pala si Papa. Hindi ito si Papa. Ito yung isda na prito na. Yan. Tapos luto na din guys yung tinola. Ayan. Okay pa yung ano namin. Ito tayo sa to. Ay, kakabagot. So yan guys, kain na po. Kain. So, dito na rin ako magpapase. So yan guys. Since ano naman, itong first week namin, parang introduction sa subject namin. Kaya, Dito na rin ako wala pa naman dinidiscuss si sir. Ano lang naman, kung sino yung mga enrolled, tsaka yung mga rules niya and policies. So, yan lang guys. Kaya wala pa naman masyadong discussion. Kain. Ayun din si tinola natin. Sarap na. Buti hindi malakas yung ulan. Si kuya nagda-dryer ng damit. Ewan ko nagda-dryer na ng damit. Ay, si mama pala. So, 8 groups. Guys, ang lakas na po ng ulan. Ayun, saan kumakain? Yan si Bunso. Ayaw magpakita sa camera. Tada! Kain guys. Yun o, ang lakas na ng ulan. So yan, kakatapos lang namin ng online class sa isang subject. Kasi ngayon meron pong kasunod. 11 to 12, tsaka 12 to 1 sunod. Ayan. Pero kakasimula pa lang, kakakain muna tayo guys. Ayan. Tinola, tsaka itong bataway. Bumili si kuya ng yung maanghang namang tumas. Kain tayo guys. Kain po. So wala pa naman, magsisimula pa lang. Inaantay pa yung iba namin kaklase. Wala pa kasi ma'am. Hi, Jo. Hi, babe. Hi, baby Mansion. Hi, baby. Meron tayo ditong yung binili natin na atsara. Ayan. Atsara. Happy birthday, Mansion. Thank you, baby. Happy birthday, Sean. Cute naman ni baby. Ano, Beren? Guys, isda. Aray ko. Madami tong Ayan. Dogi. Wala ka raw. Miguel. Ang lawag. Sausaw natin sa ng tumas. Guys, quiet po. Ang sarap.
Okay, so good morning everyone and good afternoon. Can you hear me loud and clear? Yes, yes, good afternoon. Okay, so for this subject is the fundamentals of good service operation. So this is also only a brief meeting or orientation about the subject. Okay, so for this subject, I am welcoming you all for here in the subject. Ang subject natin is fundamental of food service operation and the food is HPC3. Po, para mas malinaw. Kasi pag tinatanong anong subject, HPC3 na yung madam. Diba? Okay. Sino dito yung mga first district? Just raise your hand. Sino? Guys, tapos na yung online class ko. 12:30 na po ng tanghali. Tapos ang lakas pa ng ng ulan. Yun si mama. Naglalaba pa si mama. Ang lakas-lakas na ng ulan. Mayroon pa kaming sunod na online class, guys. Wala nang katapusan. Pasunod-sunod kasi guys yung schedule ko. Oo, sunod-sunod yun. Minsan nga may may schedule kami na ang lunch namin, dapat mag-lunch na kami ng 9 a.m. Kasi sunod-sunod yung class namin. Doro-diretso yun. Wala nang tanghalian, ganyan. Dapat meron tayong heavy breakfast palagi. Tapos may times naman na 1 p.m. yung lunch natin. Go lang, kaya lang. Sabi nga daw, practice na daw yan para sa pag nag-work ka, ganyan, maranasan mo yan. So, yan guys. Lakas ang ulan. So guys, ang lakas po ng ulan. Kaya parang, anong oras na ba? It's 12:51. So, ano ba? Magtrabaho? Wala na trabaho guys. Stop the car. Stop na muna yung trabaho nila kasi ang lakas talaga guys ng ulan. Ang lamig pa. Basang-basa dito oh. Pati doon. Ayun. Doon. Basa din. Ayun guys oh. Basa. Ay! Tapos dito. Buti pa kasi ito sinara. Ito na lang na isa. Ayan. So yan guys, hanggang dito po muna yung ating vlog. Abang-abang po kayo guys, panoorin nyo yung mga mga latest upload ko. Hindi nyo pinapanood. Abangan nyo guys yung mga i-upload ko. Yes. Kasi marami akong iniisip lang. So yun guys, thank you so much po sa mga viewers natin, sa mga manonood. Ayan, thank you sa inyong lahat. So, ayan. Shout out sa Team Pahuay, kila Kuya Nolly, sa mga angels, kila Ate Angge, kila Ate Nika. So, sa inyo lahat, kila Kuya Bruce, Kuya Ruben, si Tito Joe, si Kuya Joe, ayan, sino pa? Magpapashoutout din daw po si Kuya Rod. So, shout out po kay Kuya Rod. Kuya Rod. So, yan. Thank you so much po sa suporta ninyo. Maraming salamat. Love you all.